guys, dito na naman tayo guys, may another sponsor na naman tayo. Okay. Ito guys, oh Mars, thank you Mars ha. Karang banata nato ni kay saktong-sakto ba pag human ako glaba, daghan ito gilabhan. Di matapos-tapos ang nilabhan. Sama pod na oy. Kaysa ba ay sagtuyok dia. Ikaw pa sagtuyok. Dia lang ka. Kayong kaon sa ko. Thank you dito Mars. Nahagbong. Sarap. Niluyang. Pamilya, linusak. Gutom kayo po maglaba. Ikaw ba? Panira mo mag-view eh. Dito ka apel ka sa kamera. Yan. Apel ka sa kamera, apel ka video. Hindi daw. Nandiyan ka na nga eh. Nakuha ka mo Mandar ka de. Mandar ka de. Bakit? Kapoy ka na? Init beer kayo. Jadi, pag-init Ubusin ko to Hindi ako mamigay ng anak ko. Ulit yun Lobat dia dah. Ayok tawon. Lobat nga. Sayang yung video ko. Maputol. Sama niloyang ka. Sagi ang Pinagod nga lube sa bukid. Maya na. Kain sa ako.
Sabi si Lenny Robredo. Profile. Ang Manny Villar. Kaya orange man ang profile. Mamaya nakakain pa ko. Hindi pa nahulot. Manny Villar yun. Nag-message sa akin si Manny Villar. Kaya ito yun ito. Mga atal sa lubak din. Baktin. Harap. Lasang. Wala. Ubos. Thank you, guys.